Hi mga insan, ito nga magdadala na naman kami ng aming itatanim sa bundok. Ito daw ay gold, hindi ko alam. Malalaman natin pag ito'y dumami na. At gustong magpabuhat ang aming alaga. At yan, naglakad-lakad na nga kami papuntang bundok. Malapit lang naman to, baka 15 minutes lang to pag mabagal ka. Tapos pag mabilis ka naman, siguro 5 minutes lang. Yan ang aming view dito sa aming bundok. Ay, hindi pala amin, dito sa bundok. At yan, nakarating na nga kami at yan, kukuha na kami ng ulam agad-agad. Huwag tayong magpapatumpik-tumpik para hindi tayo maunahan ng nag-iitik. Joke lang, basta kukuha na kami ng talbos ng ampalaya kasi gustong-gusto namin yan. Masarap kasi yung pangsahog sa kung anong gusto mong isahog. Pero yan, isasahog namin sa galyang, yung bunga ng galyang or yung gabi. Ang sarap nga namang magtalbos-talbos, maliban sa fresh at saka organic ay libre pa. Yung mga libre sa paligid ay ang sarap ng pakiramdam at hindi lahat ay nabibili. Bakit ka humihila? Bawal mong hilahin yung tali. No. Ayan. Dito ka. Ha? At sa mga mahilig dyan sa mga dahon-dahon, sigurado makarelate kayo nito. Pero sa mga hindi, sorry na lang, magkarni na lang kayo at kung anong gusto nyong ulam. Kasi yung kakilala ko, isa to sa favorite niyang ulam pag galing siya sa ibang bansa or sa Manila or sa city. At yan, igigisa mo lang yan sa bawang, sibuyas at luya. Pwede namang luya lang at kung anong meron dyan, bastang malaga may luya. Pero dahil meron tayong ingredients, ilalagay na yan natin lahat. Ayan, igigisa mo lang sa bagoong at saka yung tinadtad na galyang or gabe, bunga ng galyang. At yan, luluto mo na hanggang sa malapot-lapot. Saka mo isasahog ilalagay yung ampalaya na hinarvest mo dyan sa tabi-tabi. At yan na nga, malapit na tayong kakain. Ito yung exciting part na pagkasarap pag magkakasalo kayong lahat sa pagkainan. Lalo na pag lahat kayo nakangiti kahit mapait yung ulam nyo. Pero hindi to mapait masarap to uy. At partner niyan ay inihaw. Ay hindi pala prito pala yan. Kaya lang hindi ko alam kung bakit umitim. Dahil yan sa kawali. Kasalanan yan ng kawali. Hindi niya inayos ang sarili niya. At yan, enjoy lang tayo mga insan at sana'y nag-e-enjoy din kayo sa buhay-buhay nyo kahit gaano kahirap ang ating mga pinagdadaanan sa lipunan. Hehe, bye-bye, thank you!